And we're back. Sige, go, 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 go. Let's go. Welcome back sa ating YouTube channel, Marlon Nieves. Yes, it's been a while. At ngayon lang ulit makakapag-video. And yan. Look what we have here. Siyempre, andito ulit ang ating mahiwagang bisikleta. At ang ating destination ngayon ay of course, Mini Chocolate Hills lang ulit. So let's go, let's go, let's go. Yan, kasama ko yung mga tropa sa simbahan. Ayun, nandito na tayo sa bayan ng Umingan. And mamaya mga ilang minutes pa mararatingan natin ulit ang Chocolate Hills. Let's go, let's go. Yes, Pogi. Pogi, pwede mo ko number mo? Sarap, sarap. Paigid! Paigid! Diyan mo na kayo.
Papasok na po tayo dun sa papuntang Chocolate Hills ng Umingan. Ito na tayo. Ayan. So dito sa may bungad kasi, may resort dito. Pag naghanap ka ng resort dito, ayan. Video. Galing. Sige. Ginagawa mo? Buka ka pa. Yes, we're back here. Uy, may parang bangka-bangka na siya, oh. Wow! Shit. Yes, come on. Bato ba to? Besh. Yeah, come on. Parang may event ata ngayon dito, ang daming tao. Nakalista na? Yes. Pahangin, may pahangin po tayo dito. Yan, medyo madaming tao ngayon dito. Ay, very good. Yan. Kasi weekend tapos right after Christmas, kaya yung mga family na malapit lang dito. May picnic ata sila. Yan. Yan, tao. Grabe yung mas... Ayan. Paano nga muna yung party? Kailan mo po nag-start na ganito yung kinukuha ng po, pati temperature? Matagal na rin po. Kasi may dumadalo din. Para control din. Wala naman Same daw, 36.4. 36.4. Next ka na, Andre. Andre Philip. Andre po. Andre. Sa bata na laglag, hindi tinalungan. Nako. Yon. Finally. Kuzu. Immediate. Yan, ang dami mga bikers din, mga family, mga bisita, mga pipiknik dito sa Chocolate Hills ngayong December 26. Oops! Oh, Philip. Hindi ko talo yung gimbal ko. Oo nga, no? Sige nga, sige! Uy! Gym tayo, ibukatan yung kaya.
Ano kayo, maangat? Umaangat. Hindi kaya. Hindi kaya, umaangat eh. Nakakatakot. Oo. Kaya yan, boss. So ito yung mga kasama natin dito sa Mini Chocolate Hills. Ano mga sabi nyo? Oh. Ayun, masaya. Kahit nakapagod, masaya. Malapit. Malapit lang. Mani-mani lang, mani-mani. May achievement, hindi na ako nahimatay ngayon. Medyo may mga ahon doon, pero ilan lang nakakaya. Ilan lang nakakaya. Oy, si Kuya, ang bastos ni Kuya. Si Kuya, ang bastos niya. Maraming ahon dito, yan. Dyan. Kung sa yung mga hindi pa nakakapunta dito, yan. Yan. Dinarayo rin talaga to ng mga siklista ng mga bikers. Switzerland. Kung sa Pusurubyo, Switzerland, New Zealand. Dito naman local lang, Chocolate Hills. Ayan. New Zealand. Ayan. Ayos ka, boy. All right. So, mini dam turned into bangkaan. Nagbabike, ano to? Agbabike. Bumabike. Bumabike, ayan. Ayan, so pauwi na kami. Hindi ganun napagod. Hindi rin ganun kalaspag ang pag-uwi kasi medyo malapit lang from Tayug. Itong Umingan sa Chocolate Hills. So, that ends our video. Our mini Chocolate Hills. If you like this video, just give it a thumbs up. At kung bago ka lang dito, just hit the subscribe button below. At syempre, share mo na rin to kung ka-share itong video na to. Char. Ilang. See ya! Ay pahabol, syempre, hit mo na rin pala ang notification bell para maging updated ka sa mga bagong videos natin. Bye-bye!